Hello, mare. Well, ni ibiyang dato, di best friend mo. Sang medical man na. Kani, isang buti mga dito Paskwa, dito yung Pilipinas, na ipasyal ko dato yung anak mo tibuniag, na nabayagan tayo di las, ay may medita balayo. Well, yung may ko dito yung anak mo tibuniag, barbarang mabigbig mo pa, nabayagan tayo di. Tanay pamparakman ay parehag dito eh. Karibriban nga buok ko mare. Nagatindugan, hang tasay di nga short hair na pala. One. Blue, di ko ulit buok ko na tamari blue. Sige mare, padaan na kami tabalayo ha, lumluman. Bawal tinayin mo tatapas ko ha. Sige, orayin na kami, bye-bye. Mare? Si Kadaitan Mare? Ay, Mare! Mare. Kaya mana kayo? Ay, oray na paspaster kan Mare dito gaw kulatan dito mansion mo. Nagpintas dito mansion mo Mare. Nung napimpinas lang tayo mansion mo. Ay, nako, may katoy. Ingkag to gijabe ni ninang mo, paspasan na ko, bless yung ninang mo, barbari ka na kamana nito. Adua kwarta ka sliding, paspasan, bless. Ay, ninang! Merry Christmas, ninang! Ang ganda-ganda ng ninang ko. Beso-beso mo! Bless yung ninang mo ko na paspasan. Subok-subok ko na kanya. Kaala ka niya eh. Hindi ka nga paspasan. Ay, pasensya kan Mare. Na-overwhelm na lang ito kinapintas ti mansion mo. Ang kagdanag Mare, okay lang ata. Talaga ka sa kwa nagapudubay nga awan mo karupartana. Ay, ado makarupartana ko na kuma. Sige. Awan pagdanagan. Sanay na kung di ka kasta nga bambanag. Wen. Ay, madlaw ko man kumare. Awan sama ni kumpare Ingo. May masamot ti balayo, napanan na nga ay. Tanong makita naman na dito anak na iti buniyag. Ay, ni Parim Ingo, amo sa pulunan Mare amumutan jay kinalbularyo na napan nagsapol kalagi ti ramramot kun bulbulong jay kabakiran ijay abot. Baka parbakon tuno sumangpet. Trentan abalay tinagapang ni Mare. May ka 31 dito balayo ket tanong kaunay nga mataktak. Ket iyawat mo latan jay. Rumbang nga iyawat mo dito anak mo iti bunyag Mare. Ket ne kapapura kami dapat 50 abalay papanan mi Mare. So nga masyan kanyami wan. Dim pa ayon dito anak mo ti bunyag amamutan bumalasangan. Di ba Mare? Di ba anak? Wan ko naman tumad ka. Ay, hangtag na nagmare. Naruama ko, hindi ka kasta nga bambanag. Hindi mo lang nagapak kabansa kastamad lang ito ugali. Dagiti ninang. Kandagitan na iasa da amin kadagiti ninang da. Basta no Paskwa. Ay, joke lang nga yun, Mare. Akang kamasaksak tanuhan ng, nako, kumusta? Ba't yung kagaya man niya? Mabalim mo ti mga asawa, nako. Hanga ka sa dubing ka, paladaga ka palang butag, nang naglaing ka ng pili din, ti kwarta anak ko. Kumare ang kagdasarin iti merienda, tanabnabsug kami palang ginagapang miya balay. Oreg damag ka ti merienda Mare, awang mo lamay pasango kung tanay ibus piman, di kalman. Kanos sa nga gasot, anak turok ti may nag-bless nga anak ko iti buniyag piman. Inikat ate sa gabayin tira. Agasan mo ta sa gasot ng ipiman, di na pa man di 2,000 kon. Apaya niya bangko aya.
Basta na Pasko ako umay nag-bless kanya kapay responsibilidad ko ay iti mangtad ti kwarta kadagitan na ko ti bunyag basta no Pasko akong barutawan haan. Isang matay ko mati may katagalan dagiti naganak mare niya. Saan da mga iasa kadagiti ninang dagiti igatang dagiti anak da iti bado kas kada regalo tunggal Pasko akong barutawan. Pasensya ka na mare no. Nasaktan ka basita. Oh, anak ka. Dito kasi dubing ka, piliin mo't lang timayisawan ng kaputa awang tibuo asang ribo, data, 500, sang gasot, and 50. Nang kasla idi dati, may salang tibunota, muana. May salang taado pa ti patpadaanak, anak ko matitibon niyag. Nagpili ka lang timaysa Oh, mare, sa didaki ati sa ribo, sa gasot, 50, kan 500, no may salang tibunutan na. Anak ko, may salang tibunutan na kung ang mga dodoan. Sige, pili-pili ka. Sinsya ka, no, bono mo 50, Awang din na ba yung mga minsan lang ti panagbunot. Anak ko, okay, God bless. God bless. Bunutom. Sa ribo ti bunutom. Buyon, anya ti alaat. Daytoy wenno daytoy. Daytoy. Anak ko, at sa ribo ti bunutom ang nakasing 50. At sa ribo ti bunutom nakasang ribo. At sa ribo. Daytoy. Sa ribo ang 50 ko nakamuta 50. 50 mo ta binunot mo anak ko kasano ngayon. Inang 50 malit ang nga di sa ngaribo tinaala kapitan inang babaen 50 lang 50 lang akong pagkatang ko ti choke pagpariban ko. Naglaki nga talaga natin anak ko tibon yan si 50 ti pinili na. Diyos ko, nagtibang ko ng kaskoy. Kasi nung kay Mare, pasensya 50 mo tinabunot ni anak mo at awan mabalinta, 50 lang talaga. Iti mabalinta nga iyawid. Bye-bye Mare, bye-bye. See you next year. Bye-bye na po. Susunod ka Ito nung kiniinang mo, tiga ito nga tinapkin na. Agawitan! Himal ka mo, makaala ka di pala Agawitan mo na, agawit. Bye-bye Mare, bye-bye.